gitarista ba ka? Pero dili ka kabalo mo tono. Inaari mga gitarista na kabalo lang gitar pero dili kabalo mo tono. That is why luan di ka karon paunsa nimo matuno ang gitara without using guitar tuner or application, any application niya para tono. So, ang unang method niya kung itudlo ninyo is tawag natin niyo fifth fret tuning method. So, kaning fifth fret tuning method, sa fifth fret na magsugod og basis para matuno na ang gitar. So, ang ato ang gitar pero viral nga yabag yung kaya ni. Tawag mo ninyo. And kaya bag man na, syempre, tuno ko na to. So, una, you have the dance of 1 to 5 sa first fret hangtod 5th fret. So 1, 2, 3, 4, 5. 5th fret Sa 5th fret, muna itong basis para matuno na ito tanan. So nani ang pumagi. Ang tono sa 5th fret, kinahanglan 5th fret E string, kanina sa pinakatumoy, same og tono sa 5th fret E string pod. E string man yung babaw. So 5th fret E string dapat kung sa tono sa 5th string same sa A string sa number 5 string or A string. So dili man siya same og tono. So dapat same siya tono aning 5th string na E. So ito ang adjustan. Diba? Same na siya dito, no? Na lang yung timanan. Dapat ihap mo 1, 2, 3, 4, 5. Tapos kung unsay tono dira, dapat mo say tono sa kasunod sa ubos. Then, same lang gihapon sa ihap na pugag 1, 2, 3, 4, 5. Kung unsay tono sa 5th string, dapat mo say tono sa ubos. Timplahan lang ninyo antod same na D string o D string, 5th string, 5th fret. Dayon next G string. So ihap na pug ka gikan sa D string 1, 2, 3, 4, 5. Unsay tono sa D string 5th fret, dapat mo say tono sa G string open string. Diba? Same na. 5th fret D string dapat same og tono sa open string nga G string, which is kaning number 3. Diba? Press lang tono. Then ang kaibahan lang ani is ang sunod, ang pagtono na to sa D string number 2, atras siya kaisa. Atras siya kaisa sa G string 4th fret. Mura ni noon sinalahi. Dapat ang 4th fret sa G string same sa B string number 2. Ano lang, dapat same sila tono. Then back sa number 2 B string 5th fret. Ihap kag 1, 2, 3, 4, 5. Dapat same siya sa 6th string E, high E string. So same na siya. Test na to kung legit ba nga natuno siya. Diba? So ganina yabag ito ang gitara, no, pero karon natuno na siya. Kaya na to og plucking. Kay ang
application mong good is nakaset na siya at standard tuning. Most of the guitar, especially ka ng mga 8 and fret or kuning mga junior lang ang size, dili gina sila kapas og standard tuning. Kung inyo ang pugson na tendency nga mga bugto ang inyong string and na chance nga makaapas sa standard pero sakit kayo ninyo siya kung na natapuyan kay ugot na kayo ang pagtuno niya. So nanara siya ang fret method para matuno ninyo ang inyong gitara without using any application and maka-adjust mo sa inyong ganahan nga tono o kaluagon. Ang kadua nga method is muna siyang gitawag na to hearing method or kining gamit lang nimo ay imuha lang kuan tenga lang gamit mo sa pagtono. So, ito yung mas medyo mahirap. So lisod yun siya nga method kay kinahanglan memorize nimo ang tono sa guitar. Kung ang basis nato sa 5th fret method is nagikan sa babaw, ang hearing method nagikan paubos pataas. So tagaan ta og sample. So, bago na to daan ang guitar para malata para mas masabta na to. So yabag na kayo siya na. So ang hearing technique, ang basis na to is maggikan paubos pataas. Let's say for example, nani nga tono ang atong bass. Kanina na tono siya, standard tuning na ni siya, guys. So, sa standard tuning, kung hearing technique ang inyong gamiton, gikan paubos. So, kinahanglan memorize ninyo ang ting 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 ting. Sa hearing method, ang kasunod na ting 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 ting. Mura lang kag buang lagi po gani kay kinahanglan memorize mo to no. Ting ting ting. Ang kasunod sa ting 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 na. Yung sunod niya kay ting ting ting. Kinahanglan memorize to nimo. Ting ting ting. Ting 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 ting. Diba? Parang baliw lang. Ting ting ting. Ting ting ting. Sunod lang ting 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 ting. Ting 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 ting. Sunod na ting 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 ting. Dapat memorize yun na siya. So sound test na to kung natuno ba. Patay, medyo yabag. Ting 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 ting. Try that ting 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 ting. Parang baliw lang no, pero sound test na to balik kung na uno na ba yun. Medyo lisod siya guys, pero kinahanglan busgon ninyo inyong kaugalingon kaon og tae. Pagkatawanan ba na no, tae means time, attention, ug effort. Na mag-uban ka pag minaw nila yabag yung tingog lang gitara, di undang na lang dayon. Tabang ni mo nga video, please like and share, follow. You share.
i-comment down below kung ano yung mga experience sa pag-guitar, sa experience ninyo sa inyong pag-grow, maybe na sa pag-tuning.